ako ng carbonara pasta. Ito po yung ingredients. Alaska crema, dalawang Alaska crema. Ito. Tapos 1 kilo na pasta at saka Clara Olay nga carbonara sauce. Anim to guys na 1 kilo. Ito. Nope. Ito guys. Ito. Ito, anim. Then, lalagyan ko ng Beurre Brand. Depende sa inyo kung lalagay nyo. Tapos, Alpine, mushroom, Alaska condense, at saka ham. Yan ang ilagay ko guys. Abangan nyo later.